What is up guys? Pareng Castor na naman here at ngayon panibagong araw, panibagong lesson na naman. At bago tayo magsimula sa ating lesson, gusto ko kayong batiin ng maligayang araw ng kalayaan. Yay! Ang topic natin ay square of a binomial. Okay, review muna tayo. Meron tayo dito 3 raised to 2. Yung 3, siya yung base, yung 2 naman, siya yung exponent. Sabi nila, ang 3 raised to 2 ay 3 times 2, which is mali. Maling-mali yun. Kasi ibig sabihin ng 3 raised to 2 ay 3 times 3. Ganun po yung katumbas niya talaga. Yung exponent po na 2, siya nagsasabi kung ilan yung pagmumultiplyin mo po sa isa't isa na number. Di doon imumultiply yung base, kundi siya lang nagdidictate kung ilang beses mo pagmumultiplyin yung base. Nakalagay raised to 2. Kaya dalawang 3. So 3 times 3. 3 times 3 is 9. Tapos sunod naman, 5 square is 5 times 5. 5 times 5, 25. Ayan. 4 raised to 3 naman tayo. So, tatlong 4. So, 4 times 4 times 4. Ayan. 4 times 4, 16 times 4, 64. Ayan. Okay? Gets na? Alright. So, we have here the quantity 4x plus 3, pause for a while, squared. Yan. Ganun siya basahin ha. Ulitin natin. The quantity 4x plus 3 squared. So, it is the same as the quantity 4x plus 3 times the quantity 4x plus 3. So, pinaghiwalay lang natin. Same lang yan. So, gagamitin natin foil. Ayan. Ano ba yung foil? First, outer, inner, last. Lagay mo natin sa kaliwa. So, ano ba yung 4x sa 4x? Sila yung first. Okay? Sila yung F. So, pag multiply natin yun, 4x times 4x. Ayan. Ano naman yung 4x saka 3? Dito na yung tinuturo nila. Yun naman po yung outer. So, siya yung O. Ayan. So, 4x times 3, siya yung outer. Next naman natin, ano yan? 3 saka 4x yung tinuturo, mga kaibigan. So, yan yung I, inner. Yung pinaka magkalapit sa isa't isa. So, sila yung pinaka nasa loob. Kaya tawag na sa kanila, inner. So, 3 times 4x. Ayan. Next naman, ang nakaturo ay 3 saka yung 3 pang isa. So, sila naman yung last. 3 times 3. Yan, nalagay na natin. Then, perform na po natin yung operations. Lagi nyo pong unahin yung multiplication bago yung addition. So, 4x times 4x is 16x squared. Next naman, 4x times 3 is 12x. 3 times 4x, 12x din. Plus, 3 times 3 natin ay 9. Ayan. So, mapapansin nyo, meron magkaparehas na term, no? Combined similar terms tayo. 12x plus 12x is 24x. So, final answer, 16x squared plus 24x plus 9. Tandaan nyo yung 16x squared plus 24x plus 9 kasi may gagawin tayo. Same question. The quantity 4x plus 3 squared. Ba't may box dun sa taas? Nilagay natin yung sagot natin kanina doon para hindi talaga natin malimutan. Una natin gagawin, yung first term, no? First and second lang naman, dalawa lang naman terms to. Yung first term, square natin. So, 4x times 4x is 16x squared. Ayan. Next naman, yung 3, square din natin. So, 3 times 3, or 3 square is 9. Ayan. Then, yung turo niya, dalawa. Pagmumultiplyin po natin yan. So, 4x times 3 is 12x. Then, times 2 mo bes. No? Ano yung times 2 natin? Yung 12x. So, 12x times 2 is 24x. Yun na yung middle term. So, ano napansin nyo? Parehas po yung sagot kanina sa yung sagot ngayon. Siyempre, parehas yung tanong. Pero magkaiba yung way ng pagsagot natin. Ano mas madali? Diba? So, meron palang ganung way. Try uli natin yung natutunan natin. Given natin na quantity, 3m plus 4 raised to 2. So, ang una natin gagawin, square natin yung 3m. 3 times 3, 9. Tapos m square. 9m squared. Tapos 4 squared naman is 4 times 4. So, 16. Next, multiply natin yung dalawang terms na yan. Yung first term sa second term. So, 3m times 4 is 12m. Tapos huwag kalimutan, times 2 mo muna bes. So, magiging 12m times 2 is 24m.
Since na positive naman sila parehas, positive po yung sagot. So, 24M. Yan na yung final answer. Next. Number 2. The quantity r plus 8 squared. So, r squared, wala naman. So, r squared talaga lalagay mo. Ayan. Tapos, yung last term naman natin ay 8 times 8 or 8 square, 64. Ayan. Then, multiply nyo po 8. Multiply natin yung dalawang terms. R times 8. 8R times 2. So, 16R. Ayos. Next, number 3. The quantity 5k minus 1 squared. Ngayon, square natin yung 5k. So, magiging 25k squared. Square natin yung negative 1. So, magiging positive na siya. So, magiging 1 na lang. Next, multiply natin sila. 5k times negative 1. Sagot, negative 5k times 2. Laging may times 2. So, magiging negative 10k. Ayan. Yan yung answer. Next, the quantity 2e minus 7 squared. Square natin yung 2e. So, magiging 4e squared. Tapos, square natin yung negative 7. Magiging positive 49. Yung dulo, laging positive yon. Kasi laging same number naman yung pinag-multiply nyo. Siyempre, lagi silang same ng sign. Kaya laging positive yung dulo. Next naman, yung gitna natin. Multiply natin yung 2e saka negative 7. So, since na different sign sila, ang sagot, negative. So, negative 14e times 2. Negative 28e. Ayan. Alright. Alam mo kung bakit nagkaganon? Bakit kaya gumagana yung ganung pattern? Alam mo kung bakit? Pwede mo may racket. Hindi. Ganito yun. Ang dahilan, yan. Halimbawa ganito. The quantity a plus b squared is the same as the quantity a plus b squared is equal to the quantity a plus b times the quantity a plus b. Ayan. Then, distribute natin sila. So, multiply lang natin tong si a sa a plus b at si b sa a plus b rin. So, yung una muna, a times a plus b. Ayan. Distribute natin. Lahat sila kasi dapat mamultiplyan natin. So, naman b times a plus b. So, nahati sila sa dalawang group, di ba? Next, multiply naman natin ngayon to. Distribute uli natin. A times a plus a times b. Next naman, dito sa pangalawang group. So, b times a. Tapos, b times b. Ayan. Perform na natin yung operation. So, a times a squared, a times b, ab, b times a, magdigitin lang naman ba, b times b, b squared. Ayan. Kung mapapansin nyo, yung ba, hindi naka-arrange alphabetical. Kasi, di ba dapat una yung a. So, arrange natin siya, magiging ab na rin siya. So, a square plus ab plus ab plus b square. Kung papansin nyo ulit, yung AB saka AB, magkamukha lang. So, pwede natin silang pag-combinein. No? Combine similar terms. Yung AB saka AB na yan. So, magiging 2AB. Yan yung formula. Yan yung lagi natin ginagamit kanina. So, square the first term, square the last term, then, get the product of the two terms times 2. Ayan po yung formula. The quantity A plus B squared is equal to A squared plus 2AB plus B squared. Yan po yung pinaka-formula. Screenshot nyo para malupitan. Yan. Okay na. Next. So, ito na yun. Squaring a binomial. Formal steps. Number 1, square the first term. Number 2, get the product of the two terms and multiply it by 2. Number 3, square the second term. Yun na. Tapos makuha mo na yung sagot. Alright. Ayan, meron pa tayong pa-quotes. So, kumain ng marami para mabusog, mag-aral mabuti para hindi madaling mabilog. Ayan, ano ibig sabihin yan? Sabi, nagbigay muna ng karaniwan talaga, yung literal, no? Siyempre, pag kumain ka, mabubusog ka. Yung sa mag-aral mabuti para hindi madaling mabilog naman, mga kaibigan. Ibig sabihin yan, kasi pag meron kang alam, di ba? Hindi ka basta-basta maloloko. Kasi karaniwan ng mga naloloko, hindi nila alam yung mga bagay-bagay na yun. Halimbawa, sinabi sa inyo na kunyari bata kayo, tapos tinuruan kayo magmura. Akala nyo okay yun. Yung pala mali siya. Diba? Parang ganun lang yun. Kasi nga, hindi pa nila alam yung tama sa kamali. Tinuruan na yung mali. Akala nila, yun yung tama.
Kaya yun yung ginagawa nila. Kaya mga kabataan, maging mabuting ehemplo tayo sa katandaan. Alright. Yan, next lesson, ito pa rin pero mas mahirap. Ayan, level 2 lang. Lahat kaya mo matutunan dahil puso lang ang mahirap turuan.